Good morning! So, may Coins.ph ka na ba? Gusto bang mag-create ng account? Kailangan mong tapusin yung video na to para matutunan mo yung step by step para magkaroon ka ng sarili mong account sa Coins.ph. Okay, so ang gagawin lang natin, ide-demo natin. Okay, punta lang tayo sa Create an Account. Yan. Okay, so mag-create tayo ng sarili nating account ngayon. So actual ang demo natin para mas maganda nating sundan. Okay, so bakit kasi usong-uso na ngayon ang Bitcoin? Ang Bitcoin, okay, now cellphone number, kailangan niya ng cellphone number. So plus 63, yun yung pinaka niya, 926 7131 546. Tapos gawa lang tayo ng password. So yung password, sabi niya, must be at least 8 characters and contain a number. So, 8 letra at saka merong number. Okay? So, lagay lang tayo para madaling sundan. So, dito, meron kang hinahanap niyang referral code. Okay? Ito yung, halimbawa, merong nag-endorse sa'yo. Okay? Merong nagbigay sa'yo ng code. Yan. So, yung code na yan, referral code, meron ako dyan, ilalagay ko sa description sa ibaba para yun na lang yung pinaka-referral code nyo. So, create an account. Ayan. Pwede rin wala, pero mas maganda meron. So, titingnan natin. So, sabi niya, SMS verification code. Okay? So, tingnan natin sa pinaka... Okay, may 6 yan. Okay? Okay. 3, 8, 4. So, nakita na natin, merong verification code. Ayan. So, naglo-loading para hintayin lang natin para lumabas yung pinaka-account natin. So, ang maganda dyan guys, cellphone number lang at password, pwede ka nang may account ka na sa Coins.ph. 3 level kasi yan para mas malaki yung pinaka ma-e-encash mo or magkalaman ng wallet mo. Yung level 1, yung account mo lang, tapos email verification, tapos number 3, yung ID mo. Okay, yung ID mo sa front niya at saka yung back niya. Okay? Okay, so ito yung 3 gagawin mo. Okay? So, for verification na lang tayo. So, hanggang dito lang muna tayo. So, pag sinabing verify email, ilalagay mo lang yung email mo. Okay? So, ilagay mo yung pinaka-email mo. Tapos, kung meron ka na, yung isang step ulit, yung take a selfie. Pag sinabi nating i-selfie, okay, ang gagawin mo, picture ka, hindi lang yung mukha mo, kasama yung ID mo. Dapat nakaganito. Okay, so, halimbawa, pinicture ka, ganyan yung pan mo. Tapos, verify ID. Yung verify ID kasi, okay, bale, yung front niya at saka yung back niya. So, maghihintay ka lang ng at least mga 2 days or 3 days para ma-verify. Okay? So, pag na-verify, nasa level 3, pang level 3 naman, pwede ka rin barangay clearance, yung bills nyo, para tataas yung cash in mo. Halimbawa, ito, ang cash in up to 50,000 per day. Okay? At tapos, pwede kang magkaroon Visa card. Okay? Cash out mo naman 50,000 per day. Okay? So, yan yung pinakakuan natin ng Coins.ph. Guys, ang gagawin nyo, okay, so meron na tayong account. Tingnan natin. Ito yung isang account na ginawa ko. So, yung actual din. Ito na yun. Okay? So, pwede kang mag-cash in. Ayan. Sa cash in na yan. So, ito, makikita rin natin sa Bitcoin wallet na to. Malalaman natin kung ano yung presyo ngayon ng Bitcoin. So, ang buy ng Bitcoin is 534,825. Ang pagbenta naman is 519,172. Okay, ito yung cellphone number mo. Okay? Okay, so yung cellphone number na ginamit natin. Okay?
Dito guys, pwede tayong mag-cash in sa mga partners ni Coins.ph sa 7-Eleven, kung malapit ka, sa Cebuana, Lulier, Union Bank, GCash po pwede rin. Napakadali guys, napakadali. Okay? Pwede rin sa online banking. Sabi nga niya Union Bank within 24 hours payment. Ayan. Remittance Center, Coins Express, Cebuana. Okay, may date yan. Mabilis yan, mabilis. Okay, pwede rin sa department store within 48 hours. Halimbawa, sa Robinsons yan. ATM within 24 hours after payment. Pwede ka nang mag-cash in. Okay? Ano pa ba ang mga dito? So, pwede rin tayo magbayad ng mga bills natin. Okay? Pwede tayo magbayad ng bills natin. Okay, sandali. Hintayin lang natin. Guys, every time na nagbabayad kayo sa bills nyo, meron kang, okay, 5 pesos rebate sa mga unique bills. So, may additional mga incentive ka. Okay? Halimbawa, sa bayad sa kuryente, yan, Meralco, gano'n. Ito naman, nakasample ko, Tabato Like. Okay? So, pwede siya. Napakaganda yung Coins.ph. Pwede ka rin mag-cash out. Saan ka naman pwede mag-cash out? Yung pera na sa wallet mo, ilalabas mo ngayon. So, papaano? Okay? Ilalagay mo lang yung ito yung mga pwedeng pag-cash outan. Kaya hindi ka kakabahan guys na kapag yung pera mo nasa coin wallet mawala, pwede mong i-cash out yan sa Cebuana, sa Security Bank, sa GCash, okay, at marami pang iba. Okay, ano pa ba yung mga feature na Coins.ph? Ito yung wallet natin. Tingnan natin yung pinaka-wallet natin. Ito ay desktop guys. Okay, yan. Ito yung pinaka-wallet natin. Ito yung peso, ito naman yung Bitcoin. So, kung halimbawa, gusto mong i-convert, kung may laman sana yan, pwede mong i-convert. Anytime, guys. Madali lang i-convert. At, ito pa maganda sa Coins.ph, every time na meron kang na-i-refer, na ginamit mo yung code, okay, you will earn 50 pesos sa bawat friend mo na nag-verify. Halimbawa, na-kumpleto niya yung step 2. Meron na siyang email verification, tapos, nag-selfie siya with ID, tapos na-i-scan niya na-screenshot niya yung ID niya, yung front at saka yung likod, tapos na-verify ng automatic guys, meron kang 50 pesos na referral galing kay Coins.ph. Ganun kaganda ho. May promo nga ngayon ayan Kung 5 yung nakuan mo, saan ba yan? Kung 5 yung na-refer mo, wala. Yan, pag may 5 ka, 375. So parang 75 pesos sa bawat refer mo. Free po yan. Ang pag-download. Awan sila. Ano pa picture mo? Awan sila. Awan sila. Okay. So, ganoon lang kaganda. So guys, yun lang. At sana may natutunan kayo sa video na to.